ay muli po tayong matututo sa iba't ibang aspeto sa business kasama po ang ating espesyal na panauhin. Yes, tama po ang inyong narinig, espesyal po ang makakasama po natin ngayon ng ating panauhin. And to introduce our guest for today, isa po siyang registered financial planner. Siya po ay nag-aral ng major in Financial Management at Registered Financial Planner Institute sa Registered Financial Planner Institute of the Philippines. Siya rin po ay nagtuturo mga kaagapay ng financial literacy sa mga local at international clients. At siya rin po ang founder at host ng Driven Today podcast. Ito po ang tinuturing na #1 in career podcast sa ating bansa na tumutulong po sa mga empleyado, lalo na ang mga millennial o yung mga kabataan, mga ka-millennial dyan at mga Gen Z na empleyado na. At ito po ay nakakatulong sa kanila sa mga paraan or magkaroon ng kaalaman patungkol po sa pagmamanage ng kanilang kaperahan. So, let us all welcome dito po sa Entrepinoy Espesyal ang ating kaagapay na si Mr. David Angway. Sir David, good morning po sa iyo. Hi, good morning. Good morning to everyone who's actually listening. And Aru, thank you so much for having me. All right, glad to be back and to bless more people. Yes, it's been a while, Sir David. Yung huli tayong nagkasama sa broadcast ay mukhang last year pa, no, sa isa nating program. And yeah, it's nice to meet you again, to talk with you again. And this time, dito naman sa Entrepinoy Espesyal. At for sure, marami na naman po tayong mga kaagapay ang mababahaginan natin ng inspirasyon at mga mahalagang impormasyon ukol po dito sa ating pag-uusapan. But before we start, Sir David, baka meron po kayong mga nice i-shout out or i-greet ngayong umaga. Wow. All right. I'm not expecting that one, Aru. Pero big shout out directly, okay, to all those people na mga client ko within Sun Life Financial, and of course, big shout out din. Kasi syempre, 500 plus na sila. So, thank you for trusting me. And at the same time, big shout out directly from the AppsLight team, especially from the Corporate Affairs Division, with Ma'am Jem, Ma'am Claire, Sir James, and Ma'am Marian. All right, and thank you for also believing in me. And lastly, isa rin sa mga Christian branch manager natin from Palawan AppsLight branch, si Ma'am Shandy and her family na probably nasa branch right now. Thank you for your leadership. Nakaka-inspire ang leadership mo, especially when we went directly to Palawan. Grabe, ang dami kong natutunan. All right. So, yun. Those are the people. Okay, thank you, Aru. All right. Hello po sa inyong lahat. And Sir David, ito, bago tayo rin magsimula, kamusta po kayo? Ano ba ang mga pinagkakaabahan natin ngayong itong mga nakaraang mga araw? Okay, well, we just had we were featured sa KMJS recently. All right. It's in relation to money naman, yung paagaw ng pera at the end of the day, di ba? Paano kapag napunit na? Paano kapag nagkasuntukan na and all dahil nag-aagawan niya ng pera, right? So sa mga pista-pista. So and then we are continuously communicating with our existing clients because obviously ako may lisensya ako with non-life insurance, yung mga kotse and properties. So I'm also helping my clients to learn more about that. So ayun, ang tawag nito, we're trying to create more content para to give tons of value to those people na kakilala natin. Kasi right now, all across social media, we have at least 150,000 followers na. So, syempre, what can you do with your influence is to simply uplift the lives of a lot of people, di ba? And giving them yung not only meaningful information but really great stories, di ba? Kasi yan ang currently i-dinedevelop ko as a speaker right now, yung storytelling. Yes, kaya naman kami po ay nagpapasalamat sa inyo, Sir David, dahil kayo ay nagpaunlak ng inyong oras at sa aming imbitasyon na kayo po ay makasama namin dito sa Entrepinoy Espesyal. At talagang pag-usapang pera, naku, eksperto dyan si Sir David. Oo. David is someone na talagang pwede nating lapitan. Well, exactly. Pero wag lang akong uutangan. Hindi ko na lang sabihin pero sinegue nyo pa rin sa David. Kailangan natin ang tawag ito, klaro tayo, di ba? Di ba?
ayun, a majority ng aking mga tinutulungan right now is how to navigate yung ganong proseso na kapag baon na baon sa utang, kapag 10 na yung credit card, ano nang nabaon na ako sa Shopee Pay Later, paano yung gagawin natin dyan? So we're also helping tons of clients, di ba? So ayan, thank you again, Aru, for having me here. Oo, at ito nga sa pagsisimula nga ng ating talakayan, Sir David, ito may kinalaman din sa pera dahil usapang cash flow tayo. Ayan mga kaagapay, ito talagang magiging helpful ito sa ating mga entrepreneur at entrepreneur, lalo na kung ikaw ay newbie pa lang o nagsisimula sa pagnenegosyo. And syempre makakatulong din ito sa ating mga kababayan din na currently nagma-manage na ng kanilang negosyo. Ang ating pong pag-uusapan maintaining positive. Yan positive. Maintaining positive cash flow in the business. Paano nga ba natin mapapanatili ang magandang daloy? Gusto niyo yung word na yon, yung Tagalog term na yun na daloy ng kaperahan sa inyong pagnenegosyo. At tutulungan tayo ni Sir David na maunawaan ito at makatulong na rin sa ating mga entrepreneur at entrepreneur. But bago natin to masalaliman, Sir David, ano ba yung bigger picture na dapat makita ng ating mga kaagapay about this topic? May mga pressing issues ba regarding this kung bakit kailangan talaga natin tong pag-usapan ngayong umaga, sir? Well, bigyan ko na lang kayo ng statistics. So at least 95% of all the businesses that will be born today will be gone within the next 5 years. Again, 95%. And that is a really big thing. Bakit? Kasi nga, hindi nila na-maintain yung healthy na daloy ng kaperahan. Di ba? Kasi puro palabas. Aru, personal economy natin. Let's say for example, kung ako, sumasahod ako every single month, let's say for example, twice in a month, kung puro palabas lahat ng yun, yari ka at the end of the day. Same thing goes with sa ating mga businesses, di ba? Kung ikaw ay isang aspiring entrepreneur or di kaya you are a freelancer or you are an empleyado, tapos gusto mong magkaroon ng business, dapat unahin mo yung disiplina sa kaperahan. Okay, di ba? So, hindi na uso rito yung, let's say for example, I deserve this. Yan ang pinaka-reason kung bakit nababankrupt ang isang negosyo. Kasi dami nabubudol dyan, sir. Exactly, dahil ang mga Pinoy, mga Pilipino, literal, parati ko kapag kino-coach ko sila, magkano yung naipon mo directly after all the expenses? Dave, may iipunin ba? Di ba? Yun yung tanong mo sa akin. Sabi ko, yes po, meron po dapat tayong ipunin. After ang tawag nito, makuha lahat ng revenue and all. Okay. Yung pala, mahilig tayo sa mental accounting. Probably narinig na to ng mga iba sa ating mga tagapanood, di ba? May ko nang narinig yan, sir. Di ba? Ito yung kahit hindi ka umattend ng accounting class, ginagawa mo na to. Di ba? Kapag tinanong kita, Aru, let's say for example, kamusta yung negosyo mo? Okay naman. Majority ba ng expenses mo saan napunta this year? Tapos biglang, hindi ko sure Diyon, di ba? Let's say for example, Aru, how many percent ng mismong gastos mo with your business is galing sa mismong pasahod sa mga tao mo? Patay, di ba? Wala man lang benchmarks at the end of the day. Mapapa-next question ka na lang. Exactly, di ba? So, dito tayo nagkakaroon ng malaking problema. Kasi nga, kapag nag-business tayo, syempre hilig natin di ba? Majority sa ating mga entrepreneur, kapag ikaw nagbe-business, usually ang business na yan dahil hilig mo. Hindi dahil sa demand ng tao. Kaya, although in love ka sa business mo, ang tanong natin is, interesado ba yung komunidad mo doon sa binibigay mong offer sa kanila? Kung hindi, din doon tayo nagkakamali, di ba? Kaya, kung follow the demand, dapat, di ba? So, kaya yung una nating point, okay? Kasi, syempre, unang-una sa lahat, how to improve yung cash flow mo. Kung newbie entrepreneur ka, nakasaad yan sa plano, di ba?
Una, mag-create ka ng plano for about 12 months. Alam 12 mo, months. alam mo Isang ba? taon. Exactly. Kasi, if you're gonna be looking at the malls right now, majority ng mga malls kumikita through their tenants. 'Di ba? Syempre, may mga tenant ka, 'di ba? Tapos pupuntahan ka ng ng mga aspiring na mga clients mo. Now, ito na araw. Do you know that kailangan mo magbayad ng 6 months in advance to 12 years para doon sa mismong lease mo sa mall? Para lang, okay, showcase ka ng produkto mo doon. Hindi sila papayag na monthly ka na renta. Hindi. Parang bahay, ano? Exactly. Alam mo ba sa South Korea right now, kapag nandoon ka sa Seoul, you need to pay at least 12 months in advance. Oh, okay. Kung before ka makapag-rent. Dahil hindi papayag yung mga mismong landlord doon na monthly ka lang. Kapag monthly ka, ang taas ng risk na mawala ka. So ngayon, same thing goes with them. Okay? If you want to position your product, your kiosk directly sa mall, you create a detailed cash flow forecast. Hindi lang pwede yung 3 months, every 3 months. Mangyari sa'yo niyan, baka mamaya, kung hindi mo kaya yung mismong lease at the end of the day, baka pwede ka naman sa ibang mga location na, di ba? So, kaya you need to adjust regularly and you need to update the forecast. Alam mo, sabi ng mga tao, you know what, Dave, hindi ako marunong mag-budget eh. Kung hindi ka marunong mag-budget, dapat marunong ka mag-forecast. Di ba? So, dapat yung vision mo clear at the end of the day. Ang mahirap sa atin, syempre, meron tayong kinalakihan na bahala na si Batman. Oo, pagod na nga si Batman eh. Pagod na si Batman. So, doon na tayo nayayari. Kasi, kakain ba tayo next week? Magpapasahod ba tayo next week? Bahala na si Batman. Doon na tayo natatalo lalo. Okay? Kaya, you need to adjust your forecast depending on the circumstances. Di ba? So, ang number 2 natin is yung manage receivables efficiently. Alam mo, isa sa mga pinaka-problema nating mga Pilipino is hindi tayo nakakapag-say no sa mangungutang. Di ba? Tayo talaga yung tayo talaga yung pasok diyan sa nag-trending dati na Can't Say No Challenge. Yes, exactly. So, Aro, let's say for example, nagtayo ka ng milk tea shop, okay? Ako, kaibigan mo ko, puro palista ako. Aro, baka palista na lang, next time na lang ako magbabayad. Kung mamaya, hindi ka na umabot ng isang buwan dahil parating may umuutang sa'yo sa business mo. Di mo, kunwari, nagtayo ka ng construction company. Di ba? Yung mga hollow blocks or di kaya yung, let's say, mga gamit and all for construction. Yeah. Ako, friend mo ko, Aro, baka pwedeng palista na lang. Puro palista. Wala na. So ngayon, instead na makakuha ka ng pera for the reinvestments dun sa upcoming negosyo mo or di kaya sa negosyo na existing mo, doon ka natatalo. Kasi nga, yung receivables, hindi mo makolekta. O, di ba? So, you know what? Meron akong mga nakausap recently. There's this sikat na food app delivery na inaayawan na nila dahil yung mismong pera ng restaurants nila naiipon dun sa may food delivery app for the next 2 weeks or 3 weeks. So, ibig sabihin, Aro, kunwari, let's say for example, ikaw ay isang McDo, let's say for example lang. And dahil ako ay isang food delivery app, inihi-hold ko yung mismong pera ng mismong client mo for the next 2 to 3 weeks. Tapos, ibibigay ko lang sa'yo yun after 3 weeks. Paano kapag naghihingalo ka na directly dun sa inventory mo? So, ang mangyayari niyan, ang tawag nito, ipit na ipit ka. Dahil ang daming pera eh. Di ba? Cost of delay pa yan, sir. Exactly. So, the cost of delay. Kaya nga, kung ikaw yung makikipag-partner ka sa mga food delivery apps, you need to also consider na kaya mo bang i-sustain yung inventory mo for the next 3 weeks kapag naipit yan. Kaya, receivables yan. Okay? So, you need to also follow up. You need to create another individual or di kaya mag-hire ng another individual kasi another hassle yan for you. Pero what if you only offer cash? Di ba?
that's gonna be a really good thing din, di ba? So, kuha mo na kaagad yung cash and then, revolve mo na kaagad. Mapapaikot mo na kaagad yung pera and then makakapag-inventory ka na. Yun ang pinaka-problema kasi sa atin, di ba? Dahil uso yung food delivery app, hindi, makikipag-partner na tayo. Hindi, dahil uso na yung ano ang tawag nito, yung credit card system, hindi, makipag-partner na rin tayo sa credit card. So, Swipe na lang. exactly. Ang dami nating magiging konsiderasyon kapag ginawa natin yan. Kaya, hindi ibig sabihin na lahat ng kakumpetensya mo is naka-credit card app na, is kailangan mag-credit card application ka na rin. Di ba? Parang ganun ang dating, di ba? So, may ganun ka dapat na sistema or efficiency. Dala siguro na pagiging competitive, Sir David. Yeah. Ganun. But again, as an entrepreneur, di ba, you need to consider and manage the risk. Ibig sabihin, kung hindi mo nakita yan, parang ano yun Aro, paglalaro ng chess, kung ikaw hindi ka magaling mag-chess ika nga, hindi mo alam yung game, hindi mo alam yung mga, what do you call this one, yung kanilang, di ba may pieces yun, yung chess at the end of the day. Per piece, meron siyang movement na tinatawag. Kung hindi mo alam yung movement ng mismong pieces na ito, italo ka na kaagad. Mache-checkmate ka. Checkmate ka agad-agad. Oh. Same thing goes with your business and finances. Kung magaling ka in terms of marketing and sales, and ang pinaka-weakness mo is the accounting part, then I highly encourage you to team up with somebody who's very good with it. You cannot do it all. That's the biggest problem nating mga entrepreneur. Walang one-man team, Sir David. Exactly. Kaya nga, hindi ka rin naman magaling sa legal. So bakit mo iasa yung sarili mo directly sa business permits and all? Di ba? So baka, kung hindi ka magaling sa accounting, baka pwede ka mag-hire ng bookkeeper or accountant. Yeah. That's why you cannot do it all. Alam mo, as an entrepreneur din, nagiging part din yan ng ego check natin Yung pride check natin. Hindi, kaya ko to. Kaya ko to. Tapos, nung malulugi na yung business mo, hindi ko pa na to kaya. Kailangan ko nang tumawag. Di ba? Parang isi-CPR na yung business mo. Which is another, mirror check for us. Di ba? So, yun yung tipo ng realization natin na hanggat maaga pa, bumuo ka ng Avengers team. Ngayon. Oo. Di ba? Kung hindi mo kaya yung, di ba, do you still remember sino yung pinaka-kalaban nila? Yung guy na kalbo, yung malakas, yung may ring, Thanos. Okay, di ba? So, lahat na ng Avengers nandoon. Mm-hmm. Pero yung isang Avenger, hindi niya kaya. Captain America, hindi kaya, di ba? So, kailangan nila mag-team up, the Wakanda forever, di ba? Pero, you see, hindi mo kaya. As a business owner, you need to seek guidance and at the same time wisdom from other people, especially if medyo critical and very technical. Kaya nga, next natin, kung gusto mong gumanda yung cash flow, yung healthy na dalo ng kaperahan mo, mag-negotiate ka ng terms mo. Okay? So mga suppliers, at the end of the day, and you need to pay the most critical part, which is yung rent, yung payroll, and then at the same time, yung utilities. Kasi nga, imaginein mo, may virtual assistant agency ka. Tapos hindi ka nagbayad ng internet. Kamusta ang agency mo? Di ba? Di ba? Paano na yun? Mm-hmm. Di ba? So isa yun sa pinakadelikadong part. Kaya nga, you need to have a system in place na every 15, every 30th, dapat meron kang binabayaran. Pero ang problema, madalas, nasa hangin lahat ng computation na yan. O di kaya nga, di ba, sinasabi nila, isulat mo sa buhangin. Di ba? Ang problema, nagkaroon ng wave na wala na naman. Nabura. Exactly. Kaya nga, dapat merong kang tinatawag na filing system. Alright? So, ayun. So, alam mo, these are common sense but these are not common
practice to a lot of Hindi na pa-practice Oo. Madalas nakakaligtaan niya Exactly. ng ating mga kababayan, mga kaagapay. Lalong-lalo na if you're starting a new business, Sir David. Oo, exactly. Another thing, okay, ito yung pang-apat yung reduce unnecessary expenses. Sinabi natin yun kanina na majority ng mga Pilipino kaya hindi kumikita is because kinakain nila yung mismong kita. Ibig sabihin ko, okay, kumita ako, let's say for example, ng 2,000 per day. Oh, nagpa-inom lahat. Di ba? Patay ang mismong business. Ako, Sir David, if I may share, naalala ko noon, as 8 years old ako noon, nung nagsimula ako magtinda-tinda ng supan, ng nilagang saging, inutusan na ng nanay ko. Naglalako ako sa tapat ng bahay namin. Ngayon, sa isang buong araw, kumita ako, let's say, mga 200 pesos. Okay. Imbes na i-remit ko yun sa nanay ko, ang ginawa ko, pinang-merienda ko yung 200 pesos na yun. Kaya galit na galit sa akin. Ayun. Okay. You know what? That's very normal Okay. So we need to be abnormal, Aru, on this level. Na kapag kumita ka, i-reinvest mo ka agad. Mindset na to. Mindset na. Hindi na siya yung para bang natututunan technically sa school and all. You need to really have tons of money to compete with other competitors mo. Ang problema, yung competitors mo matipid, nagiging efficient, ang ending nakakapag-budget strictly, ikaw, dahil kinain mo, nagalit patuloy sa yung nanay mo. Paano na yung mismong ititinda mo for tomorrow? Di ba? Paano na? Kinain ko na po. Di ba? Pinang-merienda ko na po. Nagutom na po kasi ako So, yun ang ending. Kaya marami sa ating mga Pilipino, parating, I deserve this. I deserve. Yes, walang problema doon. Pero kung 100% ng kinita mo, ginastos mo lang rin. Sayang na sayang. Pero Sir David, para lang din mas malinawan yung ating mga kaagapay, can you give us siguro kahit ilang examples lang noon para masabi natin na itong bagay na to tinuturing na unnecessary na expenses, lalo na sa business. Okay. So if that money will not create money, that's an unnecessary expense. Kunwari, let's say for example, kumita yung business ko. Makapag-down payment na nga ng bagong Ford Raptor. Hindi naman related yung mismong business mo with the Ford Raptor at the end of the day. Pero kung let's say for example, meron akong client or kaibigan din, nagbebenta ng mga plants, mga 1,200 pesos per plant. Diba? Let's say for example. Syempre, kailangan niya rin mag-deliver. Bili ako ng second hand na Ford or di kaya ng Hilux para ilagay ko dun lahat ng mga halaman. So, another delivery service to kaysa naman sa magpag-grab pa ako. Diba? Or di kaya magpa-Lala Move and all. So, if you're gonna be looking at it, kung itong expense na to will not create money for your business, that's an unnecessary expense. Okay. Oo. So napakalinaw nung sinabi mo, Sir David, kung hindi yan mag-create ng money, hindi yan mag-generate ng kita or profit sa'yo, well, yun ang tinuturing natin na unnecessary na expenses. Yeah. That's napakalinaw, mga kaagapay. Take note on that, kasi ako, nung napakinggan ko yun, wow, no? Diba? Anything na hindi mag-generate or mag-create ng profit sa atin, that's unnecessary expenses. Okay. Another tip, Aru, for some individuals, probably kailangan nilang marinig to. Okay? More people or most people spend time to save money. Most people spend time to save money. Pero as an entrepreneur, you need to spend money to save time. Let me repeat, okay? Most people spend time to save money. Pero dapat as an entrepreneur, you need to spend money to save time. So for example, ito, Zoom. We're doing these things right now. So I invested with Zoom, at least let's say for example, 2,000 or 4,000 in a year. Let's say for example, 4,000 in a year. Pero if you're gonna be looking at it, I met a lot of clients here. I ended up, let's say for example, earning 1 million by investing 4,000 pesos lang.
that's the case. Yeah. You spend money to save time. You'll end up getting more money and healthy cash flow at the end of the day. Diba? So, bigyan kita ng another example. So, merong issue yung isang corporation, CEO. And, syempre, para, let's say for example, kasi they're being publicly humiliated. Diba? Parang ganun ang dating. Yeah. So, ngayon, sabi nila, they need to spend PR. So, they spend money to save time. Okay? To grow their, to heal their public image. Yeah. Alam mo, sabi ng mismong PR firm, Sir, bili ka lang ng manok. Bili ka lang ng manok na tig 100 pesos or 100, 250. Okay? Tapos, i-post mo yun sa social media. Okay? And then, kasi kapag bumili ka ng manok, you can create connection na parang tao ka rin pala nagkakamali. So ngayon, sabi nung mismong CEO, gagastos lang ako ng 200 pesos for this just to heal our image at the end of the day as a corporation. You see that one, Aro? You need to create those expense para to gain more for you at the end of the day and to help you uplift more people. Yeah, so ganun. So I hope na nakuha niyo yung yung mismong analogy on that one. Napaka-wise nun ha. It's a wise move, Sir David, lalo na sa ating mga negosyante. Dahil totoo naman, di ba? We spend time to save money. Pero again, sinabi po ito ni Sir David, for us, tayong mga entrepreneur, let's spend money to save time. Ang galing. Di ba? Because again, time is really important. Okay, for us. And we'll go directly with the next one, okay? Which is, how can we go ahead and simply increase our cash flow pa? Siyempre, increase the revenue stream. Anong ibig sabihin? Mga revenue streams na ito. Okay, siyempre, paborito natin, Apple or di kaya Samsung. Diba? They start with one product, okay? And then, dahil nakaka-create na sila ng follower, then they're offering another product. Ikaw ba, anong product yung pwede mong i-offer aside from the one that you can offer right now? So let's say, for example, I'll give you a scenario, okay? So I started with offering with I do have a license with insurance, eh. So I started with that. Then again, let me repeat, okay? If you want to be the best in terms of your industry, be the best servant. How can you do that kung ikaw ang CEO? Well, you need to ask all your people to understand yung psychology ng mga clients ninyo. Dahil, ang gusto naman ng mga client, very fast. Aro, di ba? Let's say, for example, Fast-paced. Fast-paced tayo. Shopee, bago, Temu, di ba? Shein, TikTok, Lazada. Anong pinakagusto lang ng client dyan? Pag-click nila, gusto nila the next day nandoon na. Ikaw ba, kaya mo yun? That's the reason why you can increase your revenue stream by becoming the best servant in your industry. Diba? So, next natin is optimize mo yung inventory mo. Ayan. Ay, ito na. So, let's say for example, bigatin to mga to. Alphamart, Dali, di ba? Ano pa ba? Yung mga lalaking pangalan eh. Pure Mart. So, remember, kung nag-i-start ka pa lang and ikaw lang yung mismong community grocery sa buong community ninyo, then it's time for you to make sure na yung inventory mo within 3 days, naubos yan. Dave, paano yan? Yung normal na inventory ko within 1 month. Nako, Aro, bigyan kita idea. Kung 1 month ang inventory mo, before mo, kunwari, bumili ka ng ganito, ng item. Tapos after 1 month mo po siya mapapagalaw, yari yung business mo. Kasi, ang tawag doon sa mga mismong item na hindi mo napapagalaw is non-performing asset. Okay. Imagine mo, Aro, bumili ka ng iPad. At bumili ka ng iPad, nanood ka lang ng Netflix. Yung iPad Pro na yun is 72,000. Grabe naman. Ang mahal naman ng mismo mo. Pinapapanood mo.
Para lang doon. Doon sa purpose na yun. And same thing goes, it's a non-performing asset. Dapat yung inventory mo, napapagalaw mo siya kaagad. Di ba? Para ang ending, you'll end up being in a better position. Kasi kapag nakuha mo kaagad yung pera, nakabili ka kaagad. Tapos, yung high margin ng mismong item mo, di ba? Nabili mo lang ng 15 pesos, naibenta mo siya ng 30. That's already a good margin. Yeah. Di ba? Di ba? So, that's exactly the case. Next is you need to leverage yung technology. Ayan. Paano yan, sir? Siyempre, meron tayong mga automated na yung invoicing, yung payments at the end of the day, tapos ini-streamline na lang natin yung cash flow management. Remember, technology should not replace you. Okay? But it should replace yung mga mismong gawain mo na dapat, hindi mo na dapat ginagawa. Hindi mo na pinaproblema. Exactly. So, ngayon, let's say for example, for some people, ang alam lang nila, ChatGPT. Alam mo ba na merong 1,000 AI na possibility na mga software at the end of the day na designated for a specific task. Kaya wag ka lang puro ChatGPT, Copilot, or Gemini. Kailangan you need to understand how technology really works. Diba? So, every single day as an entrepreneur, kailangan nating mag-aral all the time. Dahil yung kakompetensya mo nga, yung competitor mo nga, aral ng aral, training ng training, upgrade ng upgrade, tapos ikaw, chillax. Wala lang. Diba? Go with the flow lang. So mayayari ka along the way and you don't want that, di ba? So yun yung pinaka-tip natin. And then ito na. Syempre kanina, di ba, kinain mo yung mismong kita ng ng pinagtindahan mo. So nagalit pa sa'yo. So ito na. Maintain a cash reserve. Ito yung pang-8 sa tip ko eh. Bakit? Kapag ikaw kumita at nakapag-create ka ng pera at na iipon mo yan, remember this, kapag ikaw nagkasakit or nagkaroon ng pandemic, di ba? Nagkaroon ng pandemya, di ba maraming nag-close na mga mga businesses. Dahil wala na silang i-burn na cash. Dahil kung wala kang cash reserve, ibig sabihin wala kang savings. Wala kang savings, wala kang salary. Kapag wala kang salary at wala ring salary yung mga tao mo, ano mangyayari? Wala na. And if you're gonna be looking at it, di ba, mahal ang day-to-day operation ng isang business. Yes. Kung hindi mo yan mami-maintain, wala kang emergency fund. Di ba, Aro, let's say for example, di ba, kunwari lang, nagkasakit ka, tapos nagamit mo na lahat ng sick leave mo. Nagamit mo pa yung lahat ng HMO mo. So ngayon, paano ka sasahod? Same thing goes with business and healthy cash flow. Kailangan meron kang emergency fund just in case na yung revenue mo, hindi araw-araw Pasko sa business. Totoo. Today, sobrang lakas mo. Next month, paano kapag the next 9 months, sobrang baba? That's the main reason why wag mong kainin lahat ng kinita ng business mo. Matutong magtira. Exactly, di ba? So, hindi yung puro, I deserve this dahil ang galing ko sa business. Di ba? So, yun. And next, okay. Siyempre, usapang business tayo. Yeah. Monitor mo yung financial metrics. Ano yung financial metrics natin? Sales. Sales. Kapag wala kang sales, remember this one. You are the CEO of your small company right now. Kung wala kang sales, nga tayo the next day. So ngayon, you need to develop a system on how you can create a really good pipeline ng continuous sales. Di ba? Dapat consistent. Hindi lang, bahala na tayo. Kaya sabi nga ni Aro, pagod na si Batman. No. Di ba? Alright. Ito na yung ikasampo. Actually, like, hanggang 12 lang to na nilista ko. You need to build strong relationships. Ibig sabihin with Mahalaga rin yan. Suppliers. Wala kang sales kung wala kang relationship. Alam mo, marami akong na-close na clients because I built a really good relationship with them. Alam mo, meron akong client. Sabi niya, alam mo Dave, pinagpalit ko yung nanay ko sa'yo. Sabi ko, bakit? Financial advisor siya. Pero financial advisor ka din. Dahil mas maganda yung mismong
way of dealing with clients, ikaw ang pinili ko kesa sa nanay ko. Imaginein mo yun, anong laban mo sa proximity ng nanay niya? Di ba? At the end of the day, di ba? So, sabi ko, wow, ang laking challenge nito. Kaya Dave, you need to develop, ang tawag nito, improve the way how you do services right now. Di ba? So that's actually the case. And then, next thing, syempre, hindi araw-araw nga Pasko. Pero, anong dapat mong gawin? You need to consider yung short-term financing options. Alam mo kung bakit? Because you build a really good credit with the banks at the end of the day. And when you develop really good relationship with the banks, Aro, and if you're just starting pa lang, the banks will create more options for you once you have a really good credit line with them. And yun yung tinatawag na other people's money. Yeah. Ayala is doing that. SM is doing that. Alam mo kung bakit? O, bigyan ko kita ng idea. Yung kinita ni SM, ilalagay niya kay BDO. Now, si SM magkikreate ng SMDC. So, kaninong mangungutang si SMDC? BDO. So, pinaikot niya lang rin. Now, ito na. So, nag-create din sila ng insurance, which is the Generali or the BDO Life. Ngayon, kanino naka-insure yung property na SMDC, SM, yung mga MOA, lahat? Kanino? Sa insurance mismo ni SM din. May lumabas ba na pera? Wala. Lahat papasok. And that's the main reason why you need to also consider short-term financing options. Dahil ang ending niyan, you will develop a really good relationship with the banks. Di ba? So, maganda, di ba? Galing. And then the last one. Siyempre, we want sustainability. Pero we need to create profitable business. Kasi, okay, naging profitable ka nga. Pero ang ending, hindi naging sustainable. So, we need to create high-margin products. So, let's say, for example, if you can sell a book, an e-book, while you're doing coaching programs. Or let's say, for example, if you are in a business ng, bigyan ko kayo ng idea, okay? Ang mismong drinks sa pagkakaalam ko sa McDo is just, let's say, for example, mga around 10 pesos and all. Pero if they sell it right now, na yung individual cup and all, it's worth 89 pesos already. So nakita mo, kapag kumain ka ba sa isang fast food chain, hindi ka ba iinom? Di ba? Most likely, iinom ka. Kung walang service water, so ngayon, mapapasoda ka in can. Yung soda in can is just, let's say, probably mga around 20, pero they will sell it ng 89. So, marami tayong mga kliyente nasa food business. So, ngayon, you need to focus on profitability. Ano yung pinaka pwede nating maibenta na patok sa masa? Oh, same thing goes with Apple, okay? Aru, like, I'm not pretty sure if you've heard about the iPod. iPod, di ba? Like, probably you had that one back then. I had that one as well. Pero they killed also the iPod. Kasi hindi na profitable for them. Things have changed. People change. Market change. So ngayon, kung meron pwede kang i-add sa mismong business mo, mas maganda, you look at it directly in terms of yung forecasting. Last tip natin for the entrepreneur. Meron tayong kakilala. Nag-business ng car wash. Siyempre, car wash is really a good thing, right? Okay? Pero, sabi nila, parang kulang. So ngayon, mag-extend kami ng another service. Ano yung service na yun? Siyempre, mga lalaki nagpapa-car wash eh. Bira ako makakita ng babae nagpapa-car wash at the end of the day. Okay? I'll be honest with you. Pero imaginein mo, majority ng mga lalaki nakaupo lang. So anong ginawa nila? Nag-create sila ng barbershop. Ayun, oo nga, no? So ngayon, habang nagpapa-car wash ka, sir, baka gusto mo magpagupit, magpaganda, magpapogi and all. Meron kang 10% discount sa amin dahil nagpapa-car wash ka right now. Okay. Nakita mo? Oo. The power of sales talk. Hindi lang the power of sales talk, the power of suggestion, pero the power of efficiency. Yeah. Diba? Ang gusto nating mga lalaki is ayaw natin na nauubos yung time natin.
So, anong gagawin natin habang nagpapa-car wash? Pwede naman pala tayong magpapogi. Di ba? Sir, napansin namin, medyo, ano ka na, ang tawag nito, medyo balbasarado ka na. Baka, meron kami, ang tawag nito, 20 pesos lang, pwedeng shave and all. Maganda yan. Di ba? And it's a thriving business. Meron din ako kakilala. Car wash din. Actually, they started with the laundry business. Yung laundry, di ba maraming mga, what do you call this one? Yung mga tubig na probably they can recycle and all. So ngayon, kung ano yung tubig directly sa laundry, they did that directly to the car wash. So ang ending, nakatipid pa sila. It's a 2-in-1. So when it comes to creating a business, adding services is a really good stuff at the end of the day. As long as merong possible demand and you can sell a high margin product din along the way. So I think by implementing these rules, Aru, yung mga nakikinig sa ating mga entrepreneur, alam ko para kang may schizophrenia, hindi mo alam kung ano nang gagawin mo. Sales talk ba ako today? Marketer ba ako today? Lastly, I need you to reconsider hiring a secretary. Dahil kapag overwhelmed ka na, sa mga bagay-bagay, I can guarantee you, magsha-shutdown ka. Mahihirapan ka at kapag nag-shutdown ka, kawawa ang business mo. So, with that, I hope na I was able to give tons of value directly to our listeners. Siksik at napakaraming mga lessons, yung mga bagong kaalaman na naman para sa ating mga kaagapay patungkol nga po dito sa pinag-usapan natin na paano nga ba natin mai-improve at the same time ma-maintain yung positive cash flow in the business. And let's have a quick recap, 12 points po. Okay, tama yan mga kaagapay. Talagang napakarami pero lahat yan ay talagang makakatulong sa atin bilang mga entrepreneur at entrepreneur. So again, ito yung mga ways kung paano natin ma-maintain at mai-improve ang positive cash flow sa ating pagnenegosyo. Una, create a detailed cash flow forecast. Hindi lang panahon ng pina-forecast kundi ang ating pagnenegosyo din. Pangalawa, manage receivables efficiently, control payables, reduce unnecessary expenses, increase revenue streams, optimize inventory management, magkaroon din tayo ng leverage sa ating technology, maintain a cash reserve, monitor financial metrics, build strong relationships, mahalaga din yan mga kaagapay, consider short-term financing options, and focus on profitability. Nako, Sir David, as much we would like to discuss more, talagang limited lang din po ang ating oras, and for sure, marami sa ating mga tagapakinig ngayon ang interesado pa pong matuto sa inyo or baka may mga katanungan pa po sila about business or finances. Ano na lang po yung contact details na maaari nating iwan sa kanila at ano pong social media sa po kanila kayo pwedeng i-follow? Okay, so you can go ahead and simply type in David Angway. Alright, so DAVID space ANGWAY. And please don't forget to subscribe directly into my Facebook account. If you would like to learn more about it, then please chat me, send me some details. And if you do have any suggestion on how I can improve the level of my coaching, of course, to help you even more, then i-chat nyo lang ako. And again, thank you, Aru, for allowing me to bless a lot of people, and more power pa to your whole program, and to also to all those entrepreneur and entrepreneur na aspiring and probably right now currently having some top concerns. Ayan, be resilient lang all the time. And with that, once again, Sir David, maraming salamat, and mag-iingat po kayo. God bless you and magandang umaga po. Magandang umaga rin. All right, see ya, Aru.